kultura ng Pangasinan mula noon ay buhay at makulay. Sa bawat pista, sining at lutuing ipinagmamalaki, makikita ang puso at kaluluwa ng lalawigan. Ang mga tradisyon ay buhay, na ipapasa mula sa matatanda hanggang sa kabataan, sa bawat himig at galaw. Sa kabila ng pagbabago ng panahon, nananatili ang pagkakakilanlan, ang wika, mga kwento at alaala ng mga Pangasinense. Sa pagkain, sumasalamin ng kasaysayan at pagmamahal ng mga tao. Bawat putahe ay kwento ng kanilang pagkatao. Sa bawat sining, sayaw, pagkain at produkto, buhay ang diwa ng lalawigan. Maraming host ang naging masaya sa pagtuklas ng kultura. Hindi lang tagapagmasid, kundi naging bahagi ng kwento at puso ng Pangasinan. Sa mga simpleng tagpo na ito, makikita ang tunay na ganda ng Pangasinan sa pagtawa, kwentuhan at pagtulong. Sa sining, pagkain at mga kwento ng nakaraan, nasilayan ang kaluluwa ng Pangasinan. Buo, makulay at buhay. Hindi dito nagtatapos ang lahat sapagkat ang ganda ng isang lugar ay hindi lang sinusulyapan. Ito'y ipinapasa, isinasabuhay at itinutuloy ng mga susunod na salinlahi. Ngayon, isang espesyal na paglalakbay ang muling binuksan. Paglalakbay pabalik sa mga kwentong inukit ng panahon at sa mga tinig na minsang nagbigay buhay sa ating mga pahina.